Sigil maano po yung kasi mo ginagsa ka na matik pero ako ba din parang pero kung tulad inakiter na once nag-posting ka pa ano ka na nagbuhan ako ng trap sale mga may stuff talaga na araw. Ano, binang... kami. Oo. Ay, nandun. Kung anong gusto. Tama ka ba? Ako pa sa mga udik. Sama. Instap may yakin ko ano? Instap pa ba? So, instap. Pagkatapos na sindahan, so, kung ikiyak, siguro, si Junay, siguro makulo sa Margo, kaya surat, orang ko ala kaya sila hindi parang hindi pa ako ano Erdenil man ako tingnan may mga patakot man lang
Tama-tama mo nagpahal sa mga di ba? Di ba? Paano mo yung damaan nakapasa? Di ba yan? Doon sa ano nga anong di na rin nakapasa na mo nag may makatakot yan sa
Kaso, hindi mo kinibig. Marinig na, ano ba, enter. Ano po? Yung papagana may blue.
Pakistan, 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 Hello? Dito mo. Lupa. Okay lang. Debit ko. Yan.
Hindi ako. Sabi ko. Kasi ano yung kinibuot o ng kabuan. Guys, nakapagpit. Dapat na
Dahil man lang, hindi na ba? Alas kaya. Ano? Ano yan? Wala, no? Hello?
na. Wow! Tatawagin. Naraman ko na social Salamat po. Ay, sa Florida. Diba? So, para tira naman. Ay, Talaga sabihin ng mama. may tapa.
Kung ayuda sa mga ko, yung tumindi. Once kung kasama sa
Oh, muna yung charge ito. Hello, ka? Wala kilo sa loob. Wala kilo. Ha? Ayun na ba? Ayun na ba? Siga. Ako ni Gre. Serban kadang rosary dyan. Messenger mo. Apa na ba? Oo, marami na niya. Lawas yan. Nandiyan. Oo. Kundi. Oo. Mababa. Day. Bilog ka. Mo kay ko na. Ito. Ang iyo. Aram. Oo. Yan ang Kenapa kami oh, Congressman ang sa kulit
Umahon ako na. Utol na. Lugar yung lugar yung yan. Naman lang. Pag kinakay. Yan yung nasa pa Minyo pa. Pero ano yung pero ayan unang ano yan so maybe
Ay, ko ano. Na okay mo.
Ano?
ka mo tarin. Lalo eh. Isang kilo. Ay, pwede na eh. 1 kilo. 160. Dito 1 lang. Ah, teko. Oh, mari na ba yan?
Kakaba. Malayo. Malay ka po. Yes, I mean, one birthday ritual. Ito rin sila. Ang sabay. Kaya kaya sila. Ay, ito diga. Kasi ba yan ka magawa ng ulo? Pinamadagal? Kumagaya. Hapon, tapos balik. Pero naman siya pero naman may yung puta. Ay, talaga. Oo. Ano pa yung kasabangge? Kumahal. Wow, Di ba nagtutulong samba? Hindi na yung ulit. Para kaya papang. Ay, hindi na samba. Hindi ko nga na yung oh, yeah. Oo. Sabanggi. Di ba na?
No. Ano? Ano lang, hindi mo lang magpapakalit sa ay, hindi mo lang magpapakalit sa hindi man ko pwede mo na ikat ko agad. Baba na sila ha? Yung pili mo mangutang mo. Wala na. Pwede na yan. Babi, yung paano magtulog ng makarin ka. Ma, sudah jangan. Kamu? Lapit ke dia. Iyo.
Ayan, sige. Madali. Mag-ingat ka. Sige na ba?
Siguro ako. Ako bumampot. Ginasol ko. Baka sa yung yung tulak ako. Tama mo. Unda. Piso. Ako ko magbabasura ng tao. Okay na. Yan ha? Minggu pa kami na.
Tama mo kaya sabi ni Kagad, hijab. Pag-iba na
$160 po kilo.
lang ka. Wala. Kaya. Hira, hira. Ibang banyera ako. Iya. Ay. Oo, naman dyan eh. Sabi niya, ay, kagawa na gabo. Maglap nga dahil marami. Paparin nila ang yung ay dapat mo. Bakit ba kami natin hanggang amo sa niya ito bago hindi Yan, ba?
sige. Hello? Ako pa rin, bobo. Na ano? Ano ba bang turuan ko tayo, Ano ka ba? ang mga taon. Pag malapas, Ang kaon. mamapot ako sa kakay. Namawa ako. Ang iba pa, ang sirito na uga. Ay, pala. Pwede ka sirito. Ito mo tayo. Doon ba tayo? Ha? Mag-effort. Ito ba? Hira. Ito mo makikita. Ito mo. Ano ba lang mangyayari? Ay, kabang. Yang ilan. So, kulang 15 maybe 70 ka kabuang. Kulang sabi. Ano yung dito? Kulang na dito. Gising ko, balik pa rin ako.
Ang ano tan dito?
hassle ka. O, tama na niya kasi. O, sabi. Mami, ano mo? Ano na lang mayo? Kaya ko ako. Lima naman ang yun na lang. Mag 2 kilo o niya. Inubos mo. Kaya dito.
Ang tawag. Hindi na ang tukay ko. Please, yung isang doon na pinakang ano. Vlog ko. Narabasan.
tarten.
ka. Naglalala ka na lang. Sa mami na. Tulong mo ng sura. Nagpinas. Ano pa na? Mga Facebook. Mga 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 Tubig buwang. Ano kung madala? Ano mo sa dito? Ito po sila. Anak, Hindi ka ba nga? oh, tayo ng 70. Ayun mo na. Asa magkaturukan. Turukan mahal yun. Ano ba? Pag nito ko sila, may ako. Kaya ba? Karo. Ako pa po. Nasipag. Dating ko sila. Kaya malungay. Kapo. Ay, sabi. Okay, ka po kami pa. Bilang Ang kabor, cinta, 72. Teka, puro kabor tayo. Hindi ba ang ganito? Buwang. Tayo mo pa itabi dito. Ito. Ay, Tayo mo tabi. Buwang. Wala ba akong Benar benar umum harus lama.
Buo, di ba? Oo. Kayo, ay sa hindi mo gi. Ba, ulit siya. Salamat po. Salamat ate. Welcome to
mo dito. Sarap na. Dito. Na, kapwa, pasal niya. Kaya ba mag-review? Ano?
Ako kay Mark. Lagi sabi ako pati ako tao sarap mo mo ipila ta pero ka kayo tayo mo ba may papanggil para to ini ayam
Nakabili yun. Diba? Mahal po. Naman magaling. Ay, pundahan. Ilang. Oo.
Wala. Ay, Maria. Okay lang. Hello. Okay. Ala na. Hindi ka pa nabida. Wala po. Hindi na. Wala. Kung ka naman po. Wala. Ano?
mauna mo.
Padahal
Kan maksudnya kan
Uy, Kim! Ano pa alam ko? Putang hayop niya.
Hindi mo ba?
mas nakakapit. Yan. Dito.
At ito.
Sa plastic.
Pero ang kumbaga
Buti may dito.
At nga sa taga niyo ang pamilya to. Tutulong. Yun ang kilo ko mo ito. Yun naman sarili. Kami ba? Buang. Buang. Ay, buwan sa buwan. Paano mag- ano mag- Ang isa mo.
Martin, ako sa'yo mo. Taga na! Siguro mo nakalak. Mas patay yun.
Ulog siya.
Dito ba? Dito ba?
para kasi nga ba dahil pension Maninaw.
Ay, berapa ilalaw
Subang gitong bukilya. Bukilya. Pala. Bukilya. Una yung balik pa sa sinanay. No. Ano mo din?
you know, by the way,
Okay.
Sino ba kayo? Inaapa nyo na